Magandang araw mga kaagapay at sa mga bago po natin mga viewers. Ayan, sa mga hindi pa po na-subscribe sa kaagapay, pa-subscribe po ang ating channel at i-hit po ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga i-upload na video. And ganun din po, paki-follow din po ang aking Facebook page, kaagapay din po. Ayan, sa mga hindi pa po naka-follow, paki-follow po. So ngayong araw po, gagawin po natin ang reaction ng isa sa mga video ni Daddy Frankie, isa po sa mga tinutulungan nyo. Nakita nyo naman yung panimula ng video na ito. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung ibang parte ng video. Gusto ko din po na magbigay din po kayo ng opinion nyo, comment or reaction. Ayan, so tara po guys, panoorin po natin. Tatay ng gamot. Ha? Why ganay ko pambayad ka gamot? Hindi, Pilit mo takon nga. Ito may gamot tayo, oh. May gamot tayo, dali na. Pero, pati mo pa. Dali na. Gamot. Ito lang gamot, oh. Pati mo, tapos pag-repetin mo para ikaw magawa kapira ko pa rin yun. So ayan, papainumin na si Ate Jarna ng gamot. Di ka na kuya yun, mula ko sakit. Nagkapamilit kaya? Para na mawala yung sakit ng ulo mo. Nagkapamilit gani. Hindi kali ko mag-inom ka gamot. Dahil nagutom takon yan. Nung pag ginapainom nyo takon, hay. Isa ka sira ulo ya. Yung patahin ka, kutuhon ka. Nalanggaw mo takon, aswang timo. Bilat na ako ka, kabalo ka pati mo mag-order sa akong kwarta ya. Balik mo ng pera ko ka cellphone. Imo na. Imo ito? Ha? Imo to? Ikaw dapat baboy ha? Hindi ko pagaga ha? Hindi ako kakaginapalit ha? At naman ba tsura mo baboy ka? Tangin na ka! Sino sa ito na to guys ha? Ikaw dito magpungko nga gaga ha? Bangan mo! Dito ako magpungko niya na! Puno niyan mga linti ako sa ako niyan! Hindi ko pa ganuno ha ha? Ano niya na? Trabaho ko dito, balik mo pera mga security guard nila. Baho na kumisit ka ha. Kasi kung ang aswang ka, barin mo yan, damit mo na yan. Kami silang tag-iyan, nagtamo ka. Dapat yung basura, nakaon, tayo ka. Hindi ka? Ulo na, wala mong nakaon. Babay ka ako. Hindi ko kayo na. Bakit talaga itong ba? Yung gamot niya, oh. Yun na nga mga kaagapay na panood nyo naman. Ayan, di ba? Grabe. So, pati ako na ano din ako, parang iba yung naramdaman ko. Natakot ako dahil nga si ate ay wala po sa tamang pag-iisip. Natakot ako kasi nga kung makikita nyo, pati yung pinakain po sa kanya ay yung ibang nakalagay dun sa table ay sinapak niya. Natakot din ako kay Aling Rochelle. Akala ko may kutsilyo doon sa table na baka hinablot niya, di ba? Si Ate Jorna po ay isa din po OFW. Ayan, dati. Si Ate Jorna, nahanap po nila yan. Nila Daddy Frankie. Ayan ang buong kasama namin po sa Team Daddy Frankie na gutom din po. Ayan, kaya ganyan. So, hindi ko alam kung naniniwala kayo na sa amin kasi, pinaniniwalaan namin na kapag gutom ang isang tao or malungkot sa buhay, duman sa depression, ay sila yung tao na madaling kapitan ng mga alam nyo na yung mga ibang espiritu, yung mga sabi nila na mga ligaw na kaluluwa. So siguro hindi ako 100%. Parang si Ate Jorna ay may din sa kanya na ganon. May nakapasok din sa kanya. Kaya minsan siguro pag pag umaatake din yung niya ay talagang nagwawala. Hindi ko lang alam pero isa din po talaga sa dahilan
kaya may mga taong ganyan ay dahil nga sa depression. So, sa amin kasi pag depressed ka, yung medyo nawawala ka na talaga sa hindi mo na makontrol yung pag-iisip mo, ayan. So, nandun yung namin na ito, madali itong pasukan ng mga bad spirit. Kaya mas lalong lumalala. Kaya dun sa amin, may ganyan din na nangyari din sa amin na yung lalaki na yun, senior ko po siya. Hindi naman siya hindi naman sabihin natin na nagugutom kasi nakakain naman sila. Pero siguro kasi yung tao na yon ay yung palaging gusto niya laging nag-iisa, masyadong nag-iimot. Hindi ko alam. So parang yun, bigla siyang pinasukan nga ng mga bad spirit. Hindi lang din naman siya masabi natin na depressed. Ayan. Kaya minsan sa amin, pag malungkot ka, sabi nga nila, maglibang-libang ka para hindi ka daw mapasukan ng bad spirit. Pero yan po ay mga lang din po namin yan na hindi natin talaga na masasabi na baka ito si Ate Jer na ay may nakapasok din sa kanya na bad spirit or dahil lang depressed siya. Ayan, kasi pag depressed ka din, kung ano man yung mga bagay dati na pinagdaanan mo ay talagang parang bumabalik sa'yo. Yan, siguro kaya nagagalit siya minsan kasi yung mga akala niya nakikita pa rin niya yung pinagdaanan niya dati. So, kailangan dyan, madala siya sa mental hospital para sa akin kasi may mga tayo dyan, may mga psychologist or yung mga tumitingin po sa may mga mental health issues, di ba? So, para sa akin, sana dalhin na lang po sa mental para malagaan din po siya. At saka delikado din po sa part po nila Daddy Frankie kasi nga maraming tao doon sa tindahan. Tapos, siyempre, tindahan yun, maraming dumadaan. So, kung lagi siyang nandoon, baka magwala ulit and makapanakit pa ng ibang tao. Kasi yan, pag ina-attack yan, wala talagang control sa sarili, di ba? So, yun po yung ko po dyan sa video na yun na naman, nakita nyo naman, napanood nyo na pina-check up nila Daddy Frankie. So, yun nga, pag uwi, papainumin sana ng gamot. So, bigla na naman siyang nagwala. Diba? So, kaya minsan sabi ko nga, baka may nakapasok talaga sa kanya na bad spirit. Kasi sa amin, pag may mga ganyan, dinadala namin yan sa albularyo o yung mga manggagamot na ng mga napasukan ng mga bad spirit. So, pag kasi ganyan yung reaction ng isang tao, yung para bang gagamutin mo siya tapos nagwawala, ibig sabihin, may hindi maganda sa na nasa loob niya ng katawan niya. Ganun talaga yan. Kasi siyempre, yung mga bad spirit, ayaw nilang yung bang gamutin sila, di ba? Ayaw nilang ipagamot yung pinapasukan nilang katawan. So, yun po, sa mga sa mga hindi pa po nakapanood ng mga unang video ni Daddy Frankie, dyan kay Ate Jer na kung paano niya nahanap, paki-check po sa channel po ni Daddy Frankie, ayan, sa YT or sa Facebook man, nandyan po yan. Supportan nyo rin po si Daddy Frankie para mas marami pa siyang matulungan, di ba? So, yun po yung ko po doon, parang concern ko din po kasi siyempre mahirap din po na kung babantayan siya lagi ni Daddy Frankie ay magiging parang masyado siyang maabala. Okay sana kung hindi nagwawala, di ba? Kaso minsan yun nga, nagwawala. Kita nyo naman doon sa tindahan, nagwala na. So yun, narinig ko naman din na parang plano talaga ipasok ni Daddy Frankie o dalhin sa mental hospital. So, yun guys, maraming salamat po sa lahat ng mga
tagapanood po namin, mga team Daddy Frankie. Ayan, supportan niyo po mga kasamahan po namin. Ayan, si KG27 TV, si Mons Channel Vlog, ayan, si Rest Moto Vlog, si Samoto TV, ayan, si Sweet Charms, ayan, si Mice Vlog, ayan, si Boss JB. And syempre, ang nag-iisang babae ni Daddy Frankie, si Aling Rochelle. Ayan, pakisuportahan din po ang kanyang Facebook. Ayan. Basta kami po, supportahan niyo po kami, ang buong team. Si Vance TV din po, muntik kong makalimutan. Ayan. So, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo po sa buong team Daddy Frankie. Ayan. At dito sa ating channel, maraming salamat. And sana gumaling po si Ate Jerna. Ayan, kasi wala pa talagang sa kanya, walang nag-claim sa kanya na pamilya niya. So sana gumaling siya para naman makabalik ulit yung dati niyang pamumuhay, di ba? So, yun, maraming salamat po and God bless po sa lahat. Bye-bye po.